Ah. O yan, ay, basahin mo ng basahan, no? Salamat. Meron pa isa dun eh, natitira ito ngayon yan. Yan, good morning po sa lahat. So, yan. So, kanina nanonood lang ako ng mga live. Doon kasi ako kanina kaya ano, tawag dito. Kailan naman nag-live ako, tsaka na naman ako inanto. Pinapanood kami ako kanina, tapos yun nga, marami na namang mga nagpupunta sa mga comment sa mga live. Ngayon, sana. Kanina may screen na ba yung kaninang unang live? Pala kahapon kay Nathan, si KitKat. Pangalawa kay Chris Ulo, si Linlin de los Reyes. Kakagawa lang, chinek ko yung channel niya, kakagawa lang. Princess Ate Ana. Kakagawa lang ng channel, grabe. Pinag-aaksayan talaga ako ng panahon. Ay. Umilevel up ang mga ang mga basher ko. Tsaka wala akong natatandaan na Linling de los Reyes na naging sponsor ko. Wala talaga, promise. Na Linlin de los Reyes na sponsor ko. Wala talaga. So ngayon dito kayo pumunta sa live ko, huwag kayo pumunta dun sa mga huwag kayo pumunta dun sa mga live ng mga kaibigan ko. Tapos dun kayo nangwawalang yak. O dito kayo sa live ko ngayon, dito kayo mag-comment. Walang hiya nga sila doon pa sa live ng iba ng Google. Tita Mens, hello Jay, good morning. Triboy Longgo. Uy, Tita Mens, may galang shoutout mga Triboy Longgo po pala to. Ayan. Hello Jay, first time kong nag-defender sa live. Laking galit niya sa'yo. Engracia. Ay, Ate Engracia Hernandez. I'm here. Ate Jade, Mama. Good morning. Ayan, alaunan na dito. No, saba. Mag-alas 2 na ng madaling araw. Kay Tinidor, Tiradorin ko sila idol. Ate Sandra Miranda. Ay galaw shoutout po. Baby, pengi akong tubig dyan, baby. Hindi ko ba alam kung anong bang gusto nyo? Ano bang nyo? Hoy, Tita Nes! May galaw shoutout, Tita Nes. Yan. Salamat. Andito ako. Meditanis. Jessie Jane Convento. Jane, shoutout watching from Riyadh yan. O yung mga walang jacket, lang ha. Huwag po kayo naglalagay ako, kasi ako nung nakaraan. Kasi nga, nung nakaraan ay may nang-hide po kay may nang-hide po kay Ate Del at Nathan dito sa channel ko. So, hindi sila nakakapag-comment. Saan mo kinuha to? Baby, dito sa jack. Okay. Baby, wag kang pakita. Hi, Tita Marnelly. Dito ko na lang, oh. Ayan. O, yan. Okay na. Nakaubad ka pa naman, eh. Nakaubad kang init kasi dito, grabe. Wait lang, basahin natin. Are you joining? Play ko yung Yan, sino yung mga nandyan? Tita Anies, Baby Pink, Mama. Jade Menda. Ilang beses ko siyang winarningan, matigas ang utap. Tita Mens, Gang Jade, yan. Bunso, Tita Ate Marnelly.
Tita Mens, yan. Good morning, Inday Jade Mendoza. Kiss lag po. Yan. Uy, Mami saan yung jacket yan? Kay Mami Bay official vlog, may galang shoutout po ate. Ang kapal ng mukha ng Linlin de los Reyes na yon. At doon pa talaga sa nga tapos ay ito pang masakit doon. May nag-comment doon na ginagaya nga daw yung dito yung tawag ni Ate Superman kay Otol Chris. Eh ako naman, sabi ko, hindi naman yan ganun mag-comment. Tsaka Bisaya siya mag-comment eh. Eh mamaya, ma-misinterpret na naman ng iba. Kaya Ate May 72, may galang shoutout. Basta ganiyan mga tao, walang takot sa karma. Tapos ang pa daw niyan, sponsor ko daw siya. Wala ko natatanda na Linlin de los Reyes na na-sponsor ko. O asan na yung mga basher ko dyan, ngayon naka-live ako, dito tayo. Kasi kanina, nanonood ako kung paano yung mga rules sa Facebook page para maiwasan ko kung sakaling ma-monetize ako. Pero malayo pa naman siguro yun. Hindi natin alam. Ngayon, may nag-chat sa akin na, Beji, maraming bumabanat na naman sa'yo. Sabi ko, sino na naman kaya yan? Hindi pinuntahan ko. Pero yung dati kasi, ang mga nag-ano sa akin, si Bobby ni Bobby, pero hindi ganun magsalita yun. Oo nga, kaya nga ate, kanina ko nga lang tinignan ko nga. Tawag dito? Bagong gawa nga eh. Hayaan mo na, Jay. Tandaan mo bawat dasal ko, pinagdadasal ko ng mga tao. Oo. Ay, salamat pa. Pero hayaan nyo na lang din. Ako nang hubahala dyan. Nung nakaraan, si Kit Kat, nasa live ni Nathan. Lang hiya, sino bang Linlin na yan? Kaya nga po eh. Ngayon ko lang talaga yan din nakita. Pero sino ba nagsabi kanina sa live ni Chris na palagi niya nakikita? Linlin de los Reyes. Meron akong supporter, si Ate Linlin Garrido, pero hindi siya yun, mabait yun eh. Ito si Linlin, bago nga lang to, kanina lang talaga ginawa. Siguro na-hide to. O na-hide sa iba. Iyon ba yung asawa ni Bobby? Hindi ko po alam. Hindi, Bobby ni ba? Iba naman, iba po pa ni Mata nun, hindi ko po alam. Hindi, yun nga masakit dun eh. Kaya ako, nananawagan ako sa mga napupuntahan ng mga basher ko, ng mga live na baka kung ano-ano pagsabi. Mamaya, maniwala kayo kasi maraming talaga naninira ko sa akin. Sabi ko nga sa nila, kung galit sila, pwede naman nila ako i-chat o kaya tawagan nila kung may pag-usap naman ako sa kanila. Sige, Mami, bye. Opo. Hindi, mama, kasi siya, ninja. Tapos ang dami nila. Hindi, ang dami nila talaga. Alam nyo, sa isang araw, naka-receive ako ng message na sandamakmak ng mga screenshot ng Parang sila eh. Dati pa yan eh, yung... Hindi ko alam kung parang may... Lin Garrido nasa GC namin na. Opo, Tita Anis, hindi po si Ate Linlin yan. Ayan, nanonood sa amin siya. Kaya kilala ko sa Ate Linlin. Baka may crush sa'yo, si Linlin na yan. Hindi, tsaka si Kit Kat, alam ko magkaiba rin to. Yung Kit Kat na nasa live ni Nathan, tsaka si Linlin de los Reyes, iba rin yan. Malalaman mo sa ng nila eh. Tsaka malalaman mo din naman kapag sinasadya. Pag sinasadya yung pag-iba-iba nung yung comment, yung style.
Malalaman mo naman kasi pero alam ko may ano malamang to sa malamang to isang ano to, isang grupo talaga na may ano dito eh. Isang grupo yan na talagang dati pa yan. Kasi dati pa naman yan eh. Basta kung di ako nagkamali, Jay, kilala ko yan. Nakakainis lang kasi, alam mo, hindi ako naiinis sa pangbabas nila sa wala akong pakialam dyan. Nakakainis lang kasi pati yung mga kaibigan ko na doon ni Utol Chris Ulo. Dati nga si ano eh, Mami Mel Boborn, sinasabihan na huwag ako sponsoran eh. Kung may galit kayo sa akin, PM nyo ako. Kahit nga video call pa o ano, personal. PM, PM nyo lang ako. Kahit personal pa yan, harapin ko kayo. Pero yung ganyan na ano, na halos sa mga live, pati sa mga live na ibang tao, ginugulo nyo, eh, hindi naman no tama yan. Pati ba naman sa live nila Chris Ulo, nila Nathan, meron pa, ang dami. Kati sa mga boss Madam Angel, saan pa ba? Ang dami nila eh. Pero okay lang basta. Pero wala po akong sinasabi si Ate Linlin at saka si Ate Superman Hindi ko sinasabi sila yan Tsaka hindi naman nila ako gagawin sa akin yan. O, ginaya lang yung salita ni tawag ni Ate Superman kay tawag dito, kay Chris Ulo na anak, ganun. Yung kita mo kanina, layo-layo tuloy na parang naanuhan tuloy. Grupo ni Atty. Libayan yan. Ay, pwede rin kasi tagal ko na rin binabanatan dati si Atty. Libayan, no? Pwede rin naman. Pero hindi ako pag-aaksayan ng panahon nun. May sinabi si Linlin de los Reyes na screenshot namin. Sabi niya, pati Team Behind, hindi na siya sinusuportahan sana kasi kasi ugali. Alam niyo yung mga ganun, no? Wala akong kasing pilitan yun. Kung ayaw ako suportahan ng ibang tao, wala na akong pilitan yun. Kung ayaw ako suportahan ng Team Bubuli, lahat, kahit ano pang grupo yan, kasi desisyon nila yan eh. Nakita mo, pati pala Team Behind. Hindi, nasa thumbnail ko ata yan. Hindi ko lang ata napansin. Pati pa pala yan, no, dinamay pa. If I'm not wrong, Jay, kilala ko din siya. Familiar ako sa the way na mag-contract siya ng word sentence niya. So yan, may nag-chat sa akin. Oo nga, pati nga Team Behind. Pati Team Behind hindi na siya sinusuportahan sana kasi suportahan sama kasi ugali mayabang. Pwede nyo akong PM mo kaya tawagan nyo ako o kaya mag-meet tayo kahit sa lugar. Huwag naman sa malayo wala akong pamasahe. Pero yung ganyan na pati ba naman yung live ng mga kaibigan ko sisirain nyo, live ng ibang tao sisirain nyo, pangit na yan, hindi na yan hindi na tama yan. Pati nananahimik yung grupo ng Team Dead, sinasama niyo. Yun yung siraan, di harap-harapan tayo magkita-kita, ganun lang yun. Wala naman ng problema dun. Kung gusto nyo matapos na yan, para na rin, matapos na rin. Sikat ka kasi kaya hinggit sila sa iyo. Diba naman yung mga wala anong mga channel pupuntahan para lang i-bash ako. Wala naman ako dun. Kaya minsan talaga ito sa lahat to ng mga nakakapanood dito, sabihin niyo po sa lahat to na
mga nakadik mga ano, mga napupuntahan ko rin na channel o malapit sa akin o tinatawag dito na napupuntahan ko. Eh, kung mapapansin nyo, hindi na ako nagko-comment talaga. Hindi talaga po ako nagko-comment kasi nga iniiwasan ko nga yung ganyan. Iniiwasan ko po yung iniiwasan ko po yung iba, madamay sila sa problema ko. So sa issue ko, katulad niyan, dinadalaw sila ng mga basher ko kahit wala ako dun. Kay Nathan, minsan hindi na ako nagko-comment. Kay Utol, hindi na rin. Marami. Ang dami ko nung mga live ng mga, naka-vigil lang ako pero hindi ako nagko-comment kasi nga ang dami ng mga basher. Ngayon, sa akin, wala naman akong pakialam dyan sa mga ano na yan, sa mga basher na yan. Ang akin lang, mga nagla-live ng maayos, huwag yun nang sirain yung live nila. Sikat, paano ako magigising ay wala. Pero yung totoo yung sinabi niya. Yung sinabi niya na dito, bagsak na yung channel. Hindi, yung walang views. Totoo yun, no. Wala na talaga akong views, pero naman, at least nag-enjoy ako sa ginagawa ko. Nagla-live ako, nagbablog ako ng kung ano-ano dito. Yung mga galit kayo, yung dumaan sa mga ninja. Gamitin niyo yung main account ko kung may main account man kayo sa YouTube. Tiga-tagig lang ako, baka malapit lang kayo dito sa amin, no? Nanood ako kanina ng Facebook eh. Nanood ako nung mga tutorial. Ay Ate Gladys, Ate Rosalia. And sa tribo, di kaya natulog ah. Nanonood nga po ako nung tutorial sa Facebook kung paano yung maiwasan yung kung ano yung mga rules doon sa Facebook Facebook page. Linlin de los Reyes, tanong-tanong ka pa sa LS ni Madam Pres. Within impact, you know the answer to your question. Bugok ka. Madam Pres. Madam Pres. Asia Alpornon, may kilog sharo po. Ibig sabihin, hindi lang pati doon pala doon. Kailan natin party sadi? Konsensya na yan niya, Jay. Sana sa paggawa ng ninja yan. Pero feeling ko ang dami nila, promise. Tsaka may talaga na ako dyan. Yung dalawang account, meron na akong may hinala. May ko na sila, tukoy ko na. Kaso ayoko nga lang ilahat kasi bagong gulo na naman eh. Don't try to play just to blame and behave dahil huli ka na. Don't try to play just to blame us behave dahil huli ka na. Huli? Sino huli? Si Linlin? Linlin Gari, Linlin, nakapapag-Linlin Gari, ito tuloy ako. Linlin de los Reyes. Kaya nga dito siya ngayon punta sa live mo. Ito mo, pag nagla-live ako, wala nga dito yun ang masakit eh. Pag nagla-live ako, wala siya dito. Pero pag naka-live yung iba, andun sila naglilay pana. Tsaka ito dito paano magiging isang tao lang to kung sa dami ng mga live, andun sila lahat. Diba? Ay, atin na kay Shero, may galang shoutout, God bless. Diba? Isipin nyo halimbawa, nakalive si Nathan, si Chris ng sabay. Kasi may once na ganun. Tapos andun sila lahat. Ate Lali Aurora, 143. May galang shoutout. Aurora. Kaya kape tayo. Bahala yung basher na yan sa buhay niya. Basta full support pa rin kami sa iyo. Salamat Ate Gladys Dahero. Thank you po talaga. Tina Shero, good evening Jay.
DJ at least nakanood din ako ng time. Ako no time, ako busy work lagi. Ingat lagi, God bless. Hello Jay Puyaters naman, may shoutout sa lahat. Melanie Picho. Dito lagi ako nahihirapan sa ganyan basahin. Kaya mo na lang ang mga ganyan Jay. Kasi Ate Marie Lourdes, itong purpose ko ng live ko ay para din sa mga tao na napupuntahan ko pag nagla-live sila. So, ang ginagawa ko, hindi na nga talaga ako nagko-comment para maiwas na nga sila. Support na lang ako. Kaso talaga, hindi talaga maiwasan ganito. Pinanood ko video mo, idol. Uy, salamat po. Wait lang, basahin ko lang yung nag-chat. May nag-chat. Bakit? Ano tayo ko? Babae din. Andiyan po yung sa slide kanina eh. Kaya, ay, mali pa. Saan? Ito. Complete na yun po, yeah? Yan super ang gagising naman yan, madaling araw nyo. Kaya nga ate, mapi. So, bali hindi pa po ako nakakatulog. Bali, may ginagawa lang ako. So, yan, napalive tayo ng ganito. Bilang pangpaantok na rin. Mga duwag yan, mga gumagawa ng ninja. Pero yung iba, hindi kasi ninja. Yung ibang account, 2018 eh. 2018, 2016. Yung ibang account, yung si Linlin Reyes, kanina lang na ginawa. Yun. Si KitKat. Ano bang taon si KitKat? Maano yung nila, yung paggawa ng channel, matatagal na. Ibig sabihin, talagang mga supporter na Sige, Ate Rosalia. Apo, okay lang po. Matulog ka na. Alam niyo, sa lahat ng galit sa akin dyan, kung pwede nyo naman akong sabihan sa panel. Pwede nyo akong kausapin. Kapag kasi, ako kasing tao, kapag parang pangit ka kausap, pangit din po kasi ako eh. Pero kapag, kapag maayos ka naman ng kausap, maayos din naman ako. Pero kung medyo may pagkabaliw-baliw ka kausap, ganun din nung ako eh. Bay mo na ako day duty na. Sige, Ate Gladys. Thank you. Oo. Grabe na yun, hindi pa rin siya na makamove on ng tagal-tagal na. Alam nyo, yung ginagawa nyo yan, ngayon, kung nandiyan kayo mga yudipunggol kayo ng mga basher ko, kung nandiyan kayo, alam nyo ba na parang pinapasikat nyo lang ako sa ginagawa nyo? Gusto nyo akong ilaglag, di ba? Gusto nyo mawala ako sa YouTube. Gusto nyo wala na akong viewers ni isa. Pero ang ginagawa nyo, parang pinapasikat nyo pa ako. Parang hindi ba kayo natatangahan sa sarili nyo? Okay lang yan, Jay. As is your health. Take care and God bless. Ay, salamat po Ate Lani Alora. 143. Mga ninja na takot, harapin, matapang lang sila kasi nakatago. Alam mo, doon ako sa kanya na si Linlin Reyes, na-sponsor ko daw siya. Ay, Linlin de los Reyes, kung naka-silent ka lang dyan, bababa ka dito. Kung naman ibalik ko yung StreamYard. Paakyatin natin sila lahat kung kaya nila. Ang tahimik ng LS ni Chris biglang papasok at magbibigay pa ng advice at mangbas ng wala naman sa topic ng host.
Yung pa nga eh, huwag daw sumama. Totoo siya na, ito real ko nga tayo, mas gugustuhin ko, ako, pabor ako doon. Na huwag na ng mga sumama sa akin, yung mga ibang vlogger. Kasi nga, nadadamay lang. No, nadadamay lang sila kasi ako talaga, nag-sacrifice na rin ako kalanitan. Sabi ko, yun nga, huwag na kayong sumama sa akin kasi manadamay lang kayo. Oo. Tsaka mas maganda na rin mag-solo. Oo, no? Yan, marami akong sinasabihan na wag na kayo, ano. Pero nga dito, sino ba yan? Pupunta sana. Sino ba to? Kasi sinabihan ko na handa ka ba, maubos subscriber mo. Ay, huwag kang may kipag-collab sa akin. Malalagasan ka. Lahat ng dumidikit sa akin, inaano nila. Ang ano lang, kung lalaki kayo, kung may bayag ba kayo? May bayag kayo, kung pwede nyo naman ako puntahan dito sa Taguig. Taga-Taguig lang naman ako. Marina Maceda, baka nga in-sponsor mo kaso ibang pangalan lang ginamit. Nagpadala daw siya isang beses. Ano ba yun? Wait lang, basahin ko sa nga ba yun. Nagpadala daw siya, yan o. Hindi ko makita. Ay, wala dito sa thumbnail. Pero meron kanina yun, hanapin ko. Nag-ano daw siya, nagpadala daw siya sa akin. Tapos nung ano daw, parang ano daw, hindi niya daw ako nagustuhan dahil mayabang daw, masamang tao. Ano daw, may issue pa rin sa ide yung dalawa dito, magkapatid na mga related kaka-concert. Sino? Sino yun ate? Ate Janet? Sino magkapatid? Si Raulo to. Hindi kasi naano na ako eh, kung saan. Minsan nga kay ating nandun din eh. Oo. Ang dami nila eh, pupunta sa mga ano, pina-challenge ka bunso ng basher mo, ayaw ko lang yung lockdown sa'yo. Naka-concert pala yung dalawa. Sige nga, Linlin de los Reyes, pasok ka ngayon dito kung kaya mo. Di ba huli ka sa lungga mo? Oo nga, game, pasok. Lahat ng basher ko pumasok kayo. Pwede kayo, open kayo mag-comment dyan. Open kayo mag-comment yan, promise, di ko ano yan. Huwag nyo i-hide. Jay, good luck sa inyo always visiting to your live video. Bye for now. Good night. Kaya Ate Lani, thank you po. Kung mo to sa mga to. KitKat, Bobby ni Bobby. Meron pa yung gumawa ng channel. Ito, si ano. Ito talaga, gumawa ng channel. Oh. So na yun. Ano dito eh. Gumawa pa ng clip. Kumuha pa ng sa video ko. Ano yun, nandito pa yung nayupak na yun. Kalingap, Rob ba yun? Pangalan nung
Ba naman yung mga walang kaalam-alam sa mga ano, yung pinupuntahan, nananahimik yung mga live. Yung punta-puntahan nyo, parang mga tanga. Wala dito. Hindi ko mahanap. Diba? Lala Yarns. O, Lala Yarns. Gumanon si Lala Yarns. O, basher din ba kita? Ate Pink Butterfly. Uy, may nagpalipad. Hindi ko napansin. Sorry. Jay, pag yumaman ako, kasama ka sa list ko. Uy, ating Ingracia Hernandez. Salamat po. Kahit size 11 na lang po. Joke lang. Ate Pink Butterfly, may galag shoutout. Size 11 talaga yun. No? Mga kasamahan nyo dati siguro ang ibang mga inggit. Anong kinakainggit nyo kasi sa akin? Nung wala nga akong viewers na, ano pa bang? O hindi ako basher. Ay, hindi ba? Sorry. Akala ko basher ka na din eh. Diyan ako kabado sa mga ganyang pangalan eh. Yung mga short, mga walang picture. Uy, pero thank you po ate, tag dito. Ate Ingracia Hernandez. Sarap naman nun. Kahit na lang, wag na po sa akin sa mga ko na lang po. Sa mga taong binablog ko na lang ang tulong na may bibigay na parang tinulungan nyo na rin din ako nun. Hoy, wag mo wahin si Ate Janet. Salamat sa palipad ate. Thank you po ah. Noted. Ay nako. Ayun nyo ako, hindi naman ako na-stress, hindi ako na Ang ayaw ko lang yung magko-comment. Kita mo, wala naman lumalabas oh. Ayaw mag-comment sa Ayaw mo mag-comment sa sa tawag dito. Sa live ko. Sa mga live ng ibang tao. Welcome ate, nagtanggal lang po talaga ako ng mga jacket. Morning bro, tulog na. Sin lang may work pa. Percival Junior. Percival. Salamat po. Pabayo ako muna kay Jay. Naka-live ka ba ate Janet kanina? Grabihan na talaga. Baka mamaya pag dumating na yung may mga blessing na darating sa akin, baka mag-big T kayo ha. Okay, baka mamaya mag-big T kayo. Parang yung basher ni Commander Churba sa ibang live, nagko-comment pero sa live ni Commander di nagpupunta. O ngayon nga na yes, sabi ko nga punta ka ngayon Hindi, ito kasi tactic kasi yan. Yung technique yan, Ito, technique yan. Explain ko sa inyo. Halimbawa, may gagayahin siyang pangalan. Di, halimbawa lang, may gagayahin siyang pangalan. Jay, andun si Mander mo. Nakikinig sa concert ni Churba. Mother mo. Mama ko. Si mama nandun. Akala ko si Mander eh. Ganito yung technique kasi nila. May mayroon na manggagaya sila ng pangalan. Tapos ikaw naman, kung magpapaniwala ka kaagad, ang gagawin, yung halimbawang napaghinalaan mo, kasi nga pa-wrestling, so magagalit yun, di ba? So issue na naman yun. Yan yung ginagawa eh. Katulad nito, ang ginagaya kanina sa Ate Superman. Tapos yung pangalan, si Ate tag dito. Ate Linlin. So yung pa lang, dalawa na yung ginaya,
Yung pagtawag kay Utol Chris, tsaka yung pangalan. So ngayon, ganon. Gusto niya na mag-away kami nung nila Ate Superman. Kasi nga, ano eh, yun ang ginagaya-gaya niya. Yun yung technique eh. Let's go! Like, mga hirap po baby. Tagal na po ako subscriber ni bro. Kaya na-miss ko lang yung good vibes Wala na ako sasakyan si Dundong Kapitan. si Sir First. Sige mamaya sir, check ko yung channel mo ako. Ayan mo na yung mga basher na yari pagdasal mo na lang. Galingan na nila pag-bash sa'yo. Ay, kilala mo pala siya mama, si Sir Percival. Wait lang, kita natin. Yan. Sa totoo lang, masaya kang kasama. You're friendly. Eh, di ko nga alam eh. Hindi, kasi marami kasi talaga na kung ano sa akin. Sa live ko, kaya katulad ko, para daw ako maangas. Sa chat, para daw bastos, ganun. Hoy! Walang tupong ko rin siya. Pero di nyo naman ako nakakasama ng personal eh. Pagkagod pala eh. Ate Linlin Basa, Ate Linlin, no, napapalinlin tuloy ako. Ate Linda Basa, may kilag shoutout. Takti kanina yan eh. Para lang, magalit ako. Tapos, tsaka sila magla-live. Sa kanila ako titirahin. Sa... Kaya ako, ginagawa ko, hinihinahon ko ng sarili ko. Yun lang sinasabi ko na huwag sa live ng mga iba. Dito sa live ko kayo mamba sa akin. Huwag doon sa mga live ng mga tao. Nananahimik yung mga yun eh. Basta ako di support sa iyo kahit di mo alam. Uy, salamat Ate Garcia Fernandez. Di ba, kahit naman ate, wala naman yung sa akin yun. Yung kahit hindi ko kayo nagko-comment. Sabi ko nga, kahit sinong grupo, kung ayaw na talagang sumuporta sa akin, wala akong magagawa. Kahit sinong tao, kung ayaw na akong suportahan, wala akong magagawa dun. May mga kanya-kanyang utak yung mga yan. Hindi naman po ako nakatingin ko mahalaga yung puso. Matulungan po, salot sa lahat. Nancy Balabag, may gilip shoutout po, ate. Good evening, good evening. So, pati sa live ng iba, pupunta doon, nagwawalang iya doon. Kung nga concern, kung nga pumapayo kay Chris, sabay ba siya akin? Ay, naku po. Papayuhan mo si Chris eh. Anong tingin mo doon? Bata ba yun? Ha? Bakit tingin mo doon? Batang musmusin ba yun na para payuhan mo? Dito to kasi nasa diet pa lang kami. Maraming nagchat-chat ng mga followers na huwag na daw magsasama sa akin kasi na tag dito na masama daw ako, yan. Yung kinakausap ko naman din yung mga nakapaligid sa akin, nasabi ko nasa sa inyo. Mas okay nga yun na umano na kayo eh. Umalis na kayo sa akin. Sa kung hindi nyo kaya. Kung takot kayo. Wag, na kayo, doon na lang kayo. Pero yung tropa, doon pa rin. Pero yung sa mga kulab-kulab, wag na. Kasi madadamay lang kayo. Ikaw ba? Dami yan na. Sinacrifice ko na nga eh, para wala nang Ba't kaya ayaw pumasok ni Linlin de los Reyes dito? Hindi mo ako kayang isahan do. Flirty Sadi. Ba't kaya ayaw mo pumasok? Ba't ayaw pumasok ni Linlin de los Reyes dito? Hindi mo ako kayang maisahan do. Marie Cabato, good evening Jay, God bless din. God bless din po. Makanak pa kay Chris eh. Kaya nga yun pa eh. De los Reyes, doon ka kaya nagkalat sa LS ni Madam Pres. Akala mo di ka namin nahuli, wag kaming mga tiguang isahan mo. Kita mo, nandun din pala kay
Ate Maylin K. Pumunta rin pala doon. Hindi na ako. So, bali, sino ba unang nag-live? Si Chris Ulo o ano? Kasi kung sabay nag-live yung dalawa, patalon-talon, sipag naman nun. Ang sipag mo naman. Patalon-talon ka para lang i-bash mo ako sa mga live. Ang lupit mo. Wait lang bro wait lang bro Jay, na nasigaw na si boss ko ha. May work pa dito ako sa Saudi. Huwag mo na lang pansinin bro mga basher, pray mo na lang sila. Ayan, meron. Ay, pumunta Kulo, siya. one of tea. Bah, patadamay na naman dito, one of tea. Day tayo dyan. One of tea naman ngayon. Kasama ko. Ay, May nag-after yun. ano talaga? Tao. No, KitKat, asan na KitKat? Si ano? Bobby ni Bobby, asan na kayo? Sino pa ba? Yun, Kalinga Proberry pala. Kalinga Proberry. Dito ka ulit bumaba. Kalinga Ayun, meron na. Proberry. Doon sa kabila. Dito, yan. Sabi ko ano. Ay, hindi ko kaya pa rin lumabas. Baka wala na yung channel. Ano ba yung title nun? Panoorin natin yun. Pa yan isa. J. Guevara. Ayun na. J. Guevara. Yan. Niloloko. May kalaban na tayo. Ayun. Ang sulikod mo ka pa. Ano ka? Dalawa yan. Hindi ko na talaga siya makita. Yan na nga. Hindi ko talaga siya makita. Jake, take balance always. That good idea, the best. Mapo naman natin. Isabel Gonzalez, mega love shoutout ate. Yan. Ako, dami. Linlin Reyes, doon ka nagkalat sa live. Ay, kanina pa to eh. Shot ni ate Flirty Sadi. Uy, Kusena ba eh? Ate Kusenera Bicolana, may love shoutout. Ate Rosemary Liklik Beltran, may love shoutout po. Salamat sa pagtamsa. Ako nag-sponsor ng one of tea nyo, ni Nathan. Ay, ikaw ba nag-sponsor ng namin? So, mali pala yung binabanggit ko palagi. Ate, sorry. Ate, para channel, may gilang shoutout. So, mali pala yung sinasabi ko lagi. Akala ko sa Ate Trixie Joy ang sa akin, nang nag-sponsor ng one of tea. Ikaw po pala. Salamat po ha. Pero na-withdraw ko na po. Oo, kailan ko ba na... Yung nandun ako kalating. Oo, na-withdraw ko na po yun. Salamat po ha, salamat. Hindi ko po alam eh. Wala ko nagsabi sa amin na ano. Siya pala, si ate, pala. Ang sa akin ng one of tea. Felix Balabag, Miguel Shar, magandang gabi. Magandang umaga na po dahil alas 2 na. Uy, matulog na kayo. Ikaw, maligo ka muna bago ka matulog para para presko yung katawan mo. Uy, thank you, Maming Gracia. Hindi ko po alam na ikaw po pala. Akala ko sa atin Trixie Joy. No. Yun ang nasa isip ko. Na siya yung nag-sponsor sa akin noon sa one of tea. Kuya pa support po ng channel ko. Thanks. Yan, Rosemary Liklik, baba mo lang dyan ate yung yung link mo ha. Yan, pa-subscribe po sa mga gusto. Gracia Hernandez, okay lang ngayon lang ako nag-active sa inyo.
Thank you po ate, ang grasya ha. Uy, ate ka bisdak, may galab shoutout. Lawrence, ate, grabe nga sa'yo pa nga ni Chris, wag naman po ganyan. Oo ba? Tindi ng galit nila, no? Ay, yung tindi ng galit nila, hindi mawala-wala. Ayoko lang talaga ipasabi ngayon lang. Uy, pero thank you ate, Ingracia Hernandez ha. Thank you po. Na-withdraw ko na. Yung sa one of the at ubos na ho. Ano na siya na ngayon, udo na. At naiudo ko din dun ho, yung iba sa diet. Yan na lang po, no? Sa mga, yan, kung sino yung mga YouTuber dyan na nanonood ngayon. Pagka nagla-live po kayo at may pumasok na basher ko, so pasensya na ako, ako nangihingi na ng pasensya sa inyo. At nakasupport pa rin naman ako kaso naka-BG lang ako. Yan, sa kala-kalating. Minsan nagko-comment ako ating, minsan hindi na. Kala Kuya Churba, kala Ate Andrea, kala sa lahat ng ng mga na nakilala ko na nandun pa rin ako, naka-support pa rin ako, pero hindi na ako nagko-comment dahil nga ako dyan sa na yan, sa mga basher na yan. Tapos mamaya baka madyakitan nyo pa. Uy nga po pala kapag kapag kayong pwedeng sabihin, hindi na lang hindi yung po kasi, yung baka mamaya may gumaya ng account ko, o kahit ninja lang o name. Kasi dati meron J Balasubas, di ba, may gumawa. J Balasubas. May gumawa ho ng ganun. Mamaya, kung ano sabihin sa inyo, akala nyo ako. Silent sponsor pala si Ingracia, more blessing po, madam. Thank you po Yan, may mga silent sponsor din po tayo dyan. Katulad ni silent to sasabihin Thank you po talaga sa inyo. Yan, sa ating kabistak. Thank you. Grabe na, nagde-level up na ang aking mga bashir. Wala nang ginawa ulit mang bash sa ibang ilis. Kita mo, tagal kong nag-antay, halos mag-iisang oras na wala akong basher na makita. Shoutout Kuya JK, mama mo, Tita Claire, Rendian Basyabe, di daw niya ako makita dito sa'yo. Si mama, ay ikaw opo, nga pala, pinakita ka kanina sa screenshot ni mama. Sabi ko kakilala ko yan. Oo. Si mama medyo pa yun medyo hindi na matandayan na rin yun, preso makakalimutin. Kaya hindi na yun masyadong hindi na yung masyadong tawag dito na there's nowhere to hide. Sa ibang live nagpupunta basher mo. Kaya nga kanina pa ako, wala naman dumarating. In the foolish na lakasad. Pumasok lang sa LS ng iba ang basher mo para magpahiya sa'yo. Kaya nga po tama nga. Kahit sa LS na alam nilang kilala ko, pupunta sila doon. Tapos kung ano yung sasabihin.
Search ko nga. Kaso ang dami naman lalabas pag sinearch ko. Wala lang, parang bigla akong nagka-interest. Meron, no? Ang dami. Ah, Argwa, Cebu, single. 2021 pa yung ano. Ito medyo bata-bata pa. Mali mo, pinapost yung ano, yung video ko sa Facebook niya, tapos binabas ako doon. Dami. Hayaan mo na lang yan, be. Mga basher walang magawa. Mga yan sa buhay. Walang profile yun ng basher, eh. Kaya nga eh. Kaya nga hirap din mukha eh. Hayaan mo na lang sila, magsawa din yung mga pinagagawa nila. Sabi ni Team Katagumpay, gumawa ka ng mali or tama, same lang may masasabi ang mga tao. Basta alam mo, sa sarili mo na wala kang ginawang mali. Kaya go lang. Tama naman. Tama yun. Tama. Sabi, tama yun natin kusyonera. Naku, Jay, may nagsabi pa na wag daw sumama sa iyo si Chris. Kasi sisirain mo lang daw channel niya. Grabe naman yun. Kaya si ni Chris, wag naman po ganyan. Grabe naman yun. So, ano sisiraan? Ano ba ako? Virus ba ako? Pero ulo ba sila? Sila nga nakakasira ng channel ng iba eh. Dahil sa mga pinagagawa nila eh. Pinagagawa nila na ano. Pag hindi nila nakuha yung ano. Shoutout sa lahat sa mga taong binabash and ang sarili. Carmi KOP. Si Ate Carmi to. Shoutout sa lahat sa mga taong binabash ang sarili. Ano binabash ang sarili? Shoutout sa lahat ng tao. Shoutout sa lahat at sa mga taong binabash ang sarili. Ano binabash ang sarili? Okay. Gets ko na. Yan mo na mga basher mo, di, kung dyan sila masaya, suportahan na lang natin sila, hindi natutulog ang Diyos. Kaya nga po, nagtugma. O yan na, nagsabi na, buti na lang, buti. Kanina pa ako antay sa'yo, Linlin de los Reyes. Nahihirapan ka ba pumasok dito? Yung sinabi ni Ate Flair Tisadi kanina, tapos yung sinabi ni Ate Carmen ngayon, na medyo napagtanto ko na, no? Ay. Kaso pag sinagot ko naman kayo, baka magalit kayo sa akin. Nag-iisa naman yung nakita ko, basher. Nag-iisa naman. Hindi, meron pa po si Kit Kat, tatay, sa live ni Nathan. 9:30 ng gabi dito sa Saudi at Felix Balabog. Sabi ko, katawa ako dun ah. Kaya sa sunod bunso, pag may ay, sige mamaya tayo Marnelli ko basahin na. Yung chat niyo. Grabe mga utak nitong mga to. Yung yung comment ni Ate Carmen K official. Ano to eh, ba't hindi mo pa inano ate? Ba't may inano mo pa? Ba't hindi mo pa nirekta? Sana nirekta mo na. Tsaka Ate Flair Tisadi. Nangyari yan.
Anong gusto niyo palabasin? Bilabas ko yung sarili ko? Walang nga naman yan. Sabi naman, wala kami sinabi kung nagsabi yan. Sorry, dirito yan, shout-out ka niya, Madam Heng. Ano, sorry, di true. Yan, shout-out ka niya, Madam Heng. Kailan kanina, nung nakalive? Nakalive pa ba? Natawa ako din sa inyo, Ate Carmen, tsaka Ate Flirty Sadi okay, gets ko. Hindi ko kasi alam na hindi ko alam na member ka rin pala doon, Ate Sadi, no? Ate Flirty Sadi. Hindi ko alam. Hindi ko alam na member ka din pala doon sa inalisan ko rin na GC. Hindi ko natandaan. Hindi ko pala natandaan. Okay, gets ko na. Kasi pag sinagot ko kayo, mag-ahit kayo sa akin. Ang tingin niyo sa akin, ibabash ko sarili ko, tanga. Hindi, premiere po, bukas pa, Ate Pauling. Ay. Buhay nga naman. Sabi sa inyo, hindi mo ako kailangan nakahapon eh. Tawag dito, nakalive pa ba sila ating? Nasaan na yun? Ay, grata. Wala naman. 3 hours ago pa to eh. Commander Churba. Ay, ito, nakalive nga sila, 32 minutes. Aba, sumasayaw yung dalawa dito. Labas pa yung tiyan ng isa, Hi, Ate Evelyn. Hindi na-comment yung dalawa. Katawa lang yun. Ito talaga. Natatawa ako na na tawag dito. Para silang mga adik, tamang hinala. Kaya pala ganun yung sinabi kanina ni Ate Flirty Sadi na tawag doon. Hindi mo kami maisahan, sabay sinundutan ni Ate Carmen. Kanina pa ako nag-aantay sa ring. Pinabos siya sa sarili. Tanga pa boss ko sarili ko. Hindi talaga din kayo minsan nag-iisip eh. So yan, magwa-1 hour na tayo. At bago pa ako makapagsalita na hindi maganda. At ayun nga, iwas na tayo sa gulo. Ate, wala kang jacket, Ate Dang. Ate Dang, ayan, may jacket ka na. Ate Evelyn PH, Mangalab shoutout, Ate. Yan, ingat kayo. Jennifer Mercado. Screenshot ko nga ito. Mukhang maganda to eh. Ayan. Tapos itong nasa pinakataas. Ito. Yung Linda na si Reyes doon ka kaya nagkakalat. May sinabi pa na iwan ka daw ng isang grupo dahil mayabang ka. Eh kahit naman, tsaka ako naman umalis sa mga grupo, hindi naman ako yung iniwan. Sige, step ka natin. Okay, step ka natin, Ate Cusinera Bicolana. Kaya Ate Lalayan, salamat po. Salamat po sa palipad. Thank you. May 1K, 1.1 na tayo. Thank you po. Pala doon, mag-iwala ako lang isang lang, tatawa talaga ako, grabe. Mag-iwan po ako ng kasabihan mo.
Hindi pala kasabihan bago ako mag-end. Yung dalawa dyan na yung ano, sige sabihin ko na kayong kayo lahat dyan, nagsasabi dyan, kasi yun na yung point nyo, ayaw nyo lang diretsuin. Di ko alam. Kaya mo na lang di kasi marami ka ng solid supporter. Yung ano dyan nyo, yung nagsasabi na ano, yung binabash ko yung sarili ko, ewan ko sa inyo kung ano po pasok na utak sa inyo. Raulo, putik. Ay. Pinabas yung sarili. Saan ko nakakita ng ganun na? Yung lola karinig ng ganun na. Chingate, Chingla Cross. Ay. Ngayon ko lang pagtatanto na kasi sinasabi sa akin na ating. Promise. Okay. Ingat na tayo. Ingat po. God bless. Salamat sa talaga na ano sa nagpalipad. Thank you. Opo, Ate Maril Lourdes, yan na nga lang po. Apo. Masama nga. Masama nga ako pala pagbibintangan na binabash ko yung sarili ko. Ay. Ate Brenda Pakatoy, ate, na-late ka po. Yan, may love shoutout. Kaya walang nagtatagal sa inyo na ano eh. Walang nagtatagal sa inyo eh. Mga ganyan pala ugali nyo eh. Kaya bye-bye po, bye-bye. Ingat po kayo, bye-bye, God bless.